Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego. Pag social pala, Diego. Yes, Diego. So sabi ko nga, di ako social, Diego ko. Jigo. Jigs. Itago niyo lang ako sa pangalang Mia. College student dito sa Manila. Dahil nasa probinsya ang parents ko, nakikitira ako sa pinsan ko na halos kaedad ko din at sa tita ko na nanay niya. Sumulat ako kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagka-shock. As in, nakanganga pa ako malamang habang binabasa niyo ito. Hanggang ngayon, hindi pa din kasi nagsisink in sa akin ang mga huling pangyayari sa buhay ko. Oy, mga chismosa, pasok! Mga marites, makilakasan ng radyo! Gumalaw yung tenga ni ate. Na-excite yung mga antena ng mga chismosa ng taon. Probinsyana ako, pero maayos ang buhay ng pamilya ko sa probinsya. Masasabi kong maganda ang bahay namin. Mas madami pa yung banyo namin kaysa sa amin na nakatira. May sarili akong kwarto, puno ang ref namin palagi at linggo-linggo, kumakain kami sa labas. Wow. Parang masarap i-friend to. Kaya nga eh. Ayoko na ng mga friends ko, Kampas Lupa. Ito na yung bago. Hi, Mia. Hi, Mia. Magkano ang loob namin sa'yo? Oo nga, parang pakasabi pala ng pangalan mo, parang, Oh, Mia. We're going to be BFF. Mia. Oh, ayan. Hindi, bigyan natin siya ng sound effects. Anong tawag natin? Bigyan natin yung parang ginagawa si Nicole. Para ano? Oh. Para talagang masabi, Mia. yan! O, di ba? Para ramdam mo talaga na mahal ka namin. Porque mas marami yung banyo kaysa sa tao sa bahay. Tapulo yung rep. Anyways, yung pinsan ko, kung saan ako nakatira ngayon, madalas magbakasyon sa amin kapag summer sa probinsya. At kapag nasa bahay siya, grabe siya alagaan ng parents ko. Tinatanong siya kung anong ulam ang gusto niya, binibili yung mga gusto niyang kainin. Ganon kasi talaga yung parents ko, mapagbigay, matulungin. Hindi lang yun, masaya sila kapag nakakatulong. Trabaho sila ng trabaho, tapos kapag may extra, itutulong na. Tingin ko, isa sa mga dahilan kung bakit kami blessed ay dahil sa happy givers ang parents ko. Ito na ang exciting part, Nicole at Diego. Recently, derechahang sinabi sa akin ng pinsan ko na hindi ko daw pwedeng galawin o kainin yung pagkain niya sa ref. Hala. Para sa kanya lang daw yun. Ang una ko naisip, ilang taon, ilang beses siyang tumira sa amin, never naming sinabi sa kanya na meron siyang hindi pwedeng kainin sa ref. Kapag binabalikan ko, hindi ko kayang bilangin ang naitulong ng mga magulang ko sa kanya at sa nanay niya. Madami doon hindi kayang bayaran ng pera. Ay. Tapos, pagdadamutan nila ako ng pagkain, sa totoo lang, kaya ko naman bilhin kung ano man ang pagkinakain nila. Hindi ko lang ma-process na kaya nilang sabihin sa mukha ko na wag kong kainin yung pagkain nila. Na-shocked ako ng sobra. Hindi ko napigilang ikwento sa parents ko. Naiyak yung nanay ko sa ngit-ngit. Pinahanap na nga ako ng malilipatang bahay. Kaya naman daw naming magrenta. Kaso, nanghihinayang naman ako sa rentang ibabayad ko. Sabi ko sa nanay ko, hindi naman ako sinaktan physically. Feelings ko lang. Lalong umiyak ang nanay ko. Sabi naman ng tatay ko na hindi din napigilang umiyak. Ganon daw talaga siguro kapag galing sa walang-wala dati. Yung tita ko kasi, hindi matapos-tapos ang maling desisyon sa buhay, kaya hindi matapos-tapos ang paghihirap. Sabi ng tatay ko, wala kasing makain dati, kaya nang makakita ng konting pagkain,
natakot na baka magutom ulit, kaya ganun. Nakakaawa din kung tutuusin, pero nakakasuka yung kagaspangan na ugali. Anong masasabi ninyo sa mag-inang ito, Nicole and Diego? Actually, may kasamang panot na sugar daddy ito na hindi na mabilang ang babae. May kasama pa chismis! Grabe ka, Mia. Pero friend ka namin. Yeah. Friends namin yung mga parents mo. Oo. Nakakasulasok din ang ugali. Nagkukunwaring mabait, pero hindi. Uy. Hindi ko na sinama sa kwento kasi kukulangin ang segment ninyo. Ang inyong tagapakinig, Mia. Ang bihira ka. Mia. Well, una sa lahat, Mia, parang nabanggit na namin to dati ni Diego, na pag-usapan namin to, na you do not expect to people to react the same way as you. Hindi mo pwedeng i-expect na kung happy giver ka, happy giver din yung iba. Tama. Yun talaga yun. 'Di ba? Ito na naman yung magkakaiba po tayo ng kinalakihan, magkaiba po tayo ng mga kinakain pagkain. Correct. Lahat magkakaiba. So hindi natin i-expect na kung ano yung reaction ko, magiging reaction niya din. Tama. So, Mia, this is a life lesson. Correct. Kasi kapag ka in-expect mo na parehas yung treatment mo sa ibang tao, sa treatment nila sa ibang tao, madi-disappoint ka lang araw-araw. Tama. Lagi ka, hindi matitigil yung pagkanganga mo. Hanggang ngayon, nakanganga ka pa rin. The rest of your life, correct! The rest of your life, masushook ka. Oo, nakanganga ka. Totoo, kasi minsan, di ba, may mga ganyan na hindi ka makapaniwala, bakit sila ganon? Ganon sila eh. Oo. Hindi mo, kung patuloy kang mag-expect na gano'n yung mga tao tapos hindi mo iintindihin na iba-iba tayo na ugali, lagi ka madidisappoint. Ang ending dito, laging mag-iiyakan kayong mga mag-iina. Hindi naman talaga lahat kasing bait ninyo. Hindi lang lahat kasing blessed. Actually, di ba sila, yung mga magulang mo na din yung nagsabi na maaaring kaya gano'n, kaya hapit or kaya kapit na kapit sa pera kasi Walang-wala din dati. walang-wala din eh. So, nagkaroon ng konti, kinakapitan lang din talaga. And hindi mo din masisi. Baka siguro sa perspective mo, Mia, hindi namin alam kasi wala kami doon sa sitwasyon Oo kung nga. paano sinabi. Baka itong pinsan mo yung parang Uy, minsan wag mo lang minsan lang siya nakatikim ng ganito. Parang pwede bang wag mo kasi akin lang yan. Kasi Correct. para sa'yo dapat automatic eh. Oo. Para sa kanya, kasi minsan, nga, di ba? Tama. Gets kita. Kunyari, ano ba, leche flan. Kunyari, leche flan. Ngayon lang siya nakatikim ng leche flan. O kaya, hindi naman sa ngayon lang nakatikim ng leche flan. Pero yung brand na yun na mamahalin na leche flan. Yung Diba, Nicole Ayala's leche flan. ganyan. Diba? Ngayon lang siya nakatikim nun. So, pwede bang wag mo munang kunin? Kasi, minsan lang ako makabili nun. Parang ganon. Diba? Pero hindi ka naman kinakampihan, Mia ha. BFF ka namin, kaibigan Mia. ka namin kasi marami naman yung ref niyo. Pero baka kasi ganon. Tama ka, ano sinabi mo, Jegs? Ine-expect mo kasi na Automatic lahat. Kasi sa kanya okay lang lahat eh. Kasi kaya mo, correct. Kaya mo pabili na ni Nicole Ayala leche flan eh. Oo. Diba? So, kung kukunin niya ng ibang tao, wala namang problema. Diba? Ganun lang yun. For example, ito, simple lang. Yung ref ko dito sa office. Kapag ka ramdam ko na medyo nakaluluwag-luwag ako sa buhay, may mga pagkakataon, may mga checking sunod-sunod eh. So, kung ano man ang laman ng rep na yan, Ayan. for all talaga. And yun naman talaga. Pero kapag ka medyo kulang-kulang din talaga sa budget, hindi rin ako naglalagay masyado Tubig dyan. lang po naman. Hindi, yellow lang. Hindi, yellow lang. Kasi yun lang naman kasi talaga eh. Diba? Pero kapag ka madami, at nag-uumapaw, sige, inumin nyo lahat ng meron dyan. Kainin nyo lahat ng meron dyan. Pero kapag ka wala, hindi lang din nakalabas, di ba? Nakatago lang din. Okay. Di ba yung mga ganon? So, ganon lang. Sa halip na lalima mo pa na parang pakadamot naman. Ganon talaga. Galing nga. Tingnan mo, explain naman ng magulang eh. Baka nasanay ka lang siguro, Mia, na pag yung parang automatic sa'yo lahat. Kasi nga, medyo masagana maluwag yung kasi, buhay nyo. Pag masagana kasi walang problema eh. Pag hindi talaga masagana, relate kami dyan, pag hindi talaga masagana, talagang medyo, tipirin natin to ha. Wag nyo ilabas yan ha. Hindi naman yan si Mayor, di ba? Ayan, di ba? Wag nyo muna, di ba? Ganon. Parang, di ba parang yung mga mamahaling mga baso, platito, kutsara, tinidor. Di ba? Pag yayamanin ka, hindi mo kailangan ng bisita para ilabas yan eh. Pero kapag ka kulang,
lalabas mo lang yan kapag Correct. may importanteng Yan. bisita, di ba? Oo. Pero ito, isang perspective lang doon. Pero the other perspective is baka talaga namang pinagdamutan ka. Yun din Kasi nga, naman. una, wala kami din kung paano dineliver, Kaya paano nga sinabi. nagbe-benefit of the doubt lang din kasi Oo, talaga kami. Kasi ayan. kung titingnan namin sa buhay nila at buhay mo, Mhm. mas ikaw na lang yung umintindi. Para sa akin kasi Oo. ikaw yung nakaluluwag-luwag eh. O kung mga medyo maraklara naman ang dating pagdadamot sa'yo. Ayan, di ba? Ay, dyan ka magalit. Oo. Pero kung iintindihin mo na, ba't naman pinagkait sa akin ito? Kasi nga Oo. yun nga, yung sabi ni Diego. O baka minsan nakiusap lang, no? Parang minsan, ganon. minsan lang. Baka yung tono niya lang mali. Oo. Eh, yung mga ganun ba? Pero friend ka namin, Mia. Oo, kaibigan ka namin kasi marami Oo. members naman niya. At saka marami kayong CR. Di ba? Friend ka namin. Wala lang. Be the bigger person Oo. sa tingin ko. Pero kung sa pagkakataon naman na kinakain ka na ng inis mo na nandiyan ka sa loob ng bahay, better yet na siguro maghanap ka Umalis na lang ng din. ano. Oo. Ang di ko rin maintindihan dito sa kwento mo, lagi nakaluluwag kayo, marami kayong pagkain sa ref, pero nanghihinayan ka sa renta na pwede mo naman, Oo. di ba? So ano ba, mayaman ba talaga kayo o hindi? Medyo naguluhan ako. Oo. Di ba? Kasi totoo Kung, sabi nga ni Jegs, kung kinakain ka na ng ireta, inis mo, at Oo. galit mo, sa feeling mo kadamutan at kasakiman nila, di ba? Oo. You can always leave. Magkakasalak at magkakasaka kasi Oo. mag-iisip ka ng hindi maganda. Correct. Lahat na lang ng kilos nila babantayan mo ngayon. Oh, ayan naman yung madamot na Oo. mag-ina. Oo, ayan na naman may kasama siyang panot na maraming babae. Siguro yung pinilagay sa rep galing na naman doon sa Correct. lalaki niya. Di ba? Tingnan mo. Nagkasala ka pa tuloy. Pwede ka na lang ding umalis kung di mo Oo. carry. Kasi Correct. lagi ka na lang feeling ko magdadamdam. Oo. Kapag halimbawa sinabi, uy, wag mo munang galawin paano kung wag mo Oo. muna talagang galawin? Hindi naman sila katulad ninyo na anytime all out Oo. sakto lang talaga yung budget nila. Baka ito pa nga yung pangapat, pang-limang init bago Correct. magbago ng ulam, di Oo. ba? Saka baka bihira nga lang sila nakakatikim ng ganyan. Di ba? So tinitipid nila. Oo. At saka alam mo, eventually, marirealize din nila yan sa later on in their lives na kailangan din nila mag-share, mga ganun. Pero Oo. hindi natin ipipilit yun. Iba-iba po talaga tayo ng kinalakihan. So, iba-iba po tayo ng perspektibo. ayan. So kalmahan mo lang, Mia. Oo. Kalma lang kasi tingin ko hindi naman Oo. ito para... Oo. Hindi siya matter of life and death. At Correct. saka sana huwag kayong mag-friendship over, Oo. mag-divorce ng mga kamag-anak, di ba? Oh, kasi, Ganyan. kaya isa sa pinaka-importante talaga namin may bibigay na payo sa'yo. Isara mo na yung bibig mo. Correct. Kasi hanggang ngayon nakangangap. Sabi mo nga, di ba nakangangata? Kasi iba-iba nga tayo ng Oo. POV. Yan. Di ba? Kwento ko to sa podcast namin ng Tambalan na yung pagkakaiba ng POV. Ako, pag meron akong parang choice na magkakaroon ng effect or decision na magkakaroon ng effect sa company, hindi pa man nangyayari, sinasabi ko na sa boss. Pero may mga taong katulad ni Chuper na up to the last minute, hindi sasabihin. Di ba? Kasi iba rin yung perspective niya At yun nga, pag pinilit mo na lahat parehas mo, madi-disappoint ka. Oo. Nga ka rin katulad ni Mia. Correct, oo. So, Diba? Mia, chill lang. Kalmahan mo lang. Oo. At the end of the day, kayo pa rin yung mas maraming CR. Oo. Di ba? Tsaka again, hindi ibang tao yan. Family yan. Oo, Family yan. Doon ako nanghihinayang. Tsaka, wag naman sana na magkawatak-watak ng dahil lang sa pagkain. Di ba? O, tingnan mo lang kung halimbawa kung anong pagkain yung sinabi niya na ay pwede wag mong galawin. Bili ka, lagyan mo ng ganung pagkain, Correct. di ba? Diba? Yung mga ganun. O di naman kayo, baka may sentimental value. Oo. Niluto ng crush. Correct, oo, O posible. kaya, o di naman kayo, wag mong galawin yan, may lason yan. Di ba? Oo. Yung hindi niya lang sinabi sa'yo, may lason pang ano rin yan. Oo. May gayuma, di ba? Oo, para pala din sa panon. Correct. Na maraming babae. Lalusunin yung Kaya, ito pala ay isang sinisave ka. Oo. Yung pala yun. I wonder kung anong pagkain ito, di ba? Kaya Na para nga eh. idamot. Natatandaan mo ba nung bata ko kung ano yung, kung meron kang pagkain na pinagdadamot dati? Meron ba? usually yung mga chichirya Oh, correct. di ba? Yung nasa bulsa mo. Oo. Pahingin naman, sige nga, kuha ka na dyan, pero iniipit Correct. mo. Pinipiga mo yung bulsa. O, isa lang ha. Oo, O, tama na yan, di pa nga nakakuha. Yung pagkakaipit mo talaga, ang tigas-tigas para makuha niya lang yung dulo lang. Para
isang piraso. Oo. Kasi bakit? Bakit ka nagdadamot? Kasi di ba bihira ka lang Correct. makabili nun eh. Oo, yan. Di ba? Oo. Eh kung katulad ito ng mga chichirya na mga mura lang, na madaling makuha, okay lang. Pero Oo. kung yung mga minsan ka lang makabili ng ganyang klaseng Oo. chichirya, Yan, sample na lang sa mga bata, di ba? Oo, Kasi ganun wala talaga silang eh. capacity na bumili ng ganung karaming Yes. chichirya. Kaya, yung dudukot ka pa lang, tama na yan. Correct, Wala ka ba diba? nakukuha? Dami na Hindi, tsaka nagbibilang. Oo. 1, 2, 3 lang oh. Wala, ang dami mo kinuha, 6, di ba? Pero wala lang, kasi nga, Oo. wala silang capacity to buy. So, doon namin nakita talaga doon sa point of view na yun. Wala silang kapasidad na bumili, kaya yung term is mukha silang Oo, nagdadamot. nagdadamot. Oo. Diba? Pero sa tingin totoo ko, lang, hindi naman eh. ako Kasi tingin ko family rin. kayo eh. Oo, and I don't think na hindi niya nararamdaman kung paano siya inalagaan din ng Yes. parents mo pag pumunta dun sa inyo. Correct. Iba lang talaga yung pagpapalaki. Eh, lumaki ka mayaman eh. Oo. Anong gagawin natin? Ayan. O di ikaw kaya na. friend ka namin. Oo. Ikaw na. Ikaw na ang friend namin, Oo. di ba? Meow, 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 meow. Meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. That song is for you because you are our BFF. 1:39 na ang oras. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumika ng ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!